I will be eating what? Malunggay? Malunggay. Kakain ka malunggay, anak? And tigis. And also, ito, gusto mo, yan? Di ba, anak? Tanggalin mo yung tigis mo, anak. Para kain ka muna nito. Okay. Tigis. Ito, anak. Kain, anak. I don't like that. I don't like that seaweed. Hi, hello, hello. Oh, baby. Hello. Pero ano en armara Eu sei que lá, What there? Look there. I have to tip you. Yeah. I will sit that. I will sit that. Dami na soyal pa. Dami na soyal pa. Ang sabi. Adi malunggay. Pagmagay ka muna sa kanila. Hello. Hello. Guys. Hello, guys. Ano gagawin mo dito? I don't know. I don't know. Ganito yun. Luya. Para hindi siya mamuo ang gata.
na. Nilagyan ko siya ng tuna. Mas malasa kasi. Lalagay din tayo ng konting bagoong. Para mas malasa siya. Malunggay with salmon. Ha? Tapos, lalagay mo natin ang salmon. Diba? Saan tayo makakuha ng ganyang luto? Sarap. Start ko lang yung pagluto. Okay. I will be eating what? Malunggay? Malunggay. Kakain ka malunggay, anak? Ang tigis. And also, ito, gusto mo, yan? Di ba, anak? Tanggalin mo yung tigis mo, anak. Para kain ka muna nito. Okay. Tigis. Ito, anak. Ayun, anak. I don't like that seaweed. Ayun. Yung malunggay daw mga guys. Seaweeds daw. Ano na? Ano sabi mo? Opo, kukunin natin yung weeds natin. Kukunin natin yung weeds. Ayun, ito si kuya mag-ano, kain muna si kuya ng... Ayaw mo nun ko ng weeds, anak? Okay, ito na. Tinanggalin tatay yung weeds. This here, looking. Okay. Wala na yung weeds. Ano ko? At talanggalin tatay. Wala na. Nice tayo, no? Tap. Isa pa, anak. Isa pa. Isa pa, anak ko. Isa pa, anak ko. Anak ko, baby. Diyan. Isa pa, anak. And tip. Ang seaweed. Ayaw ng seaweed. Meron pa? Ikaw, Sid, ayaw mo, Sid? Baby, ayaw mo kumain, anak?